lang ang pagkakakon na iba naman ang iyong desisyon. Alam mo na sama ang iyong kamuyan, matutunan kita dumain matugulan. Bisan ko't masama rin itong akong tunghan, kakaroon mo na gagay ako. Pero kung ipahingin mo inayon sa kalumayan, ako ahagyo bisan magpugian lang karuyan kubinan na mag-alis kita magsayaw bisan pagkabuhay lang. Kung harayo ka na ayaw hinaliptihan, mga palipay kapit sa uwan ka kapag sayaw ang kaaalong pinatutokyo bisan tayo ka na. This is Hibabat Town Fiesta 2023. Hibabat Eastern Summer. Waray TV, subscribe. Salamat, Sir Ernie